Nagpatupad ang ilang LGU sa Pangasinan ng mga hakbang sa mga paaralan upang maprotektahan ang mga mag-aaral at guro sa nararanasang mainit na panahon. Sa San Fabian, nagtatakda ang LGU ng adjusted class hours sa umaga at modular distance learning sa hapon para sa lahat ng pampublikong paaralan sa bayan mula Marso 10 hanggang Marso 14 ngayong taon. Ang klase sa lahat ng antas ng pampublikong paaralan ay magsisimula ng alas 7 ng umaga at magtatapos ng alas 11 ng umaga, habang ang pag-aaral sa hapon ay isasagawa sa pamamagitan ng modular distance learning. Ayon sa LGU, ang desisyong ito ay alinsunod sa rekomendasyon ng mga public schools district supervisors at school heads kasabay ng babala mula sa PAGASA ukol sa posibleng epekto ng matinding init sa kalusugan ng mga mag-aaral, guro at kawani ng paaralan. Sa Asinggan, inilabas sa kahapon ang Executive Order No. 009 Series of 2025 ng lokal na pamahalaan na nag-aatas ng otomatikong pagsuspinde ng klase sa lahat ng antas, pampubliko man o pribado. Kapag umabot o lumagpas sa 40 degrees Celsius ang temperatura o heat index sa lugar, ang mga paaralan ay maaaring lumipat sa online o modular learning upang matiyak ang patuloy na edukasyon ng mga estudyante. Ibinibigay naman sa mga opisyales ng pribadong paaralan ang kalayaang magpasya kung paano nila ipatutupad ang kanilang schedule basta't isinasaalang-alang ang kaligtasan ng kanilang mga guro at mag-aaral. Sa ulat ng DOST PAGASA, inaasahang mararanasan ang matinding init ngayong tag-init, lalo na sa Abril at Mayo kung saan posibleng umabot sa 39 degrees Celsius ang temperatura sa Northern Luzon. IFM News. IFM News. IFM News.